Ayan, painitin natin yung kawali. Then, lagyan ng mantika. Kailangan mainit-init siya. Then, yan. Lagyan na natin yung bawang. Kisain na natin yung ingredients. Yung bawang. Sibuyas. Ayan, next yung sibuyas. Mabilisang luto lang siya. Tapos, gumamit ako ng garlic na may chili. Masarap yan, pampasarap. Ang bango niya. Mabango na yung bawang. Tapos, ginamitan ko pa ng sarap. Spicy. Tapos, lagay na natin yung giniling na pork. Yan. Make sure na mag-mix siya dun sa mga bawang sibuyas. Hindi na ako gumamit ng asin kasi nilagyan ko ng asin yung minarinate ko yung minced pork. Nilagyan ko siya ng salt. Kaya hindi na ako gumamit ng asin dyan kasi yung sauce may lasa na rin siya. Kasi pag nilagyan mo pa ng asin, magiging maalat na siya. Yan na yung yung tofu. Yan. Yan. Sarap yan. Paborito ko to na pagkain ng mga Chinese. Yung sa unang amo ko, gustong gusto yan nila. Madalas ko yan lutuin. Yung alaga ko gustong gusto niya. Dito, kila amo, minsan lang. Yan, takpan konti para maluto-luto yung yung tofu. Tapos, ilagay na yung tofu sauce. Yan, may lasa na yan eh. Kaya no need na to put salt. Para hindi sumobra yung Kaya ganyan lang. Make sure na hindi madurog yung yung tofu. Para maganda pa rin siya. Kaya doon sa ilalim siya pag ginahalo. Tapos sprinkle mo siya ng spring onion. Sarap. Nagtira ako ng konti para mamaya pang ibabaw. Yan, takpan konti. Yan, tapos na. Ganyan lang kadali, kabilis ang pagluto ng kain na po. Ayan yung niluto ko. Ako lang ang nakain. Pwede ko siyang gamitin dito sa lettuce. At paborito ko siya sa rice. Konti lang naman yung rice ko. Lemon with honey. Yan. Kain na po. Sa fun. Let's eat. Masarap talaga siya. Paborito ko to eh. Paborito ko siyang kainin. Ramen. Actually, matakaw siya sa rice. Pero,
Nililimitahan ko ang pagkain ko ng rice. Minsan pinatatak ko na lang. O kaya, ito, lettuce. Lagyan mo siya. Ano lang yung sili. Kasi yung ginamit ko na panggisa is spicy na siya. Kaya okay lang. Hindi ako kumakain ng fresh na sili. Gusto ko lang pag sinasama sa luto. Yan, ganito. Ganito lang. Sarap siya. Ganito lang yung ginagawa ko pag nag-uulam ako ng ganito. Si Lola kumakain nito. Pero kumain na siya ng isda. Kaya ako lang ang kakain. Ganyan siya. Tapos kainin mo. Yan. Thank you for watching. God bless.